guys, ganito ang gagawin doon sa ating task 1. Okay, gumawa na medyo kamukha ng ating sasagutan. Na uh, una, number 1. ang gagawin natin ay distributive property of multiplication. Paano yun? Ganito. 2x. Ito, mamultiply doon. Dito, 2x times 3x. Tapos, 2x oh, plus 2x times negative 4 o oh, yan multiply na lang natin 2x times 3x equals 6x since dalawa na squared tapos ito positive 2 times negative 4 is negative 8 tapos attach lang natin yung x ito na yung final answer natin. Pangalawa, o, distributive property uli, ito naman natin didistribute, yung nasa labas ng parenthesis. 3 times 2x plus 3 times 3y. Then, simplify lang natin. 3 times 2x is 6x. Then, 3 times 3x is 9x. Uh, si Tim. Oh, next, number 3. Oh, ito na yung final answer natin. Number 3. Distributive ulit. Kaya lang, ito ay binomial by binomial. Unahin muna natin itong isa. x times x. Direct ako na x squared, tapos ito, sunod, x times negative 4 is negative 4x. Next, 3 times x is 3x, positive. Positive 3 times negative 4 is negative 12. Then, combining like terms. Since ito parehas x ang ating variable, pwede natin i-combine. x squared, kopya muna. Tapos, negative 4x plus 3x. Since magkaiba sila ang sign, isusubtract lang natin yung pinakmataas ang kukuni nating sign. Negative 4 plus 3 is negative 1. Hindi na natin kailangan isulat ang 1 kasi understood na yun. Tapos kopya lang yung ating variable. X. Then, copy yung negative 12. Ito na yung ating final answer. Then, next. Ganun ulit. Distributive ulit. Yung sinasabi ating smiling method. 3x times x is 3x squared. Then, 3x times 2y is 3 times 2 na positive 6, x times y, xy. Kopyahin lang. Tapos, ito naman, distributive ulit, 3y times x is 3xy. Then, 3, 3y times 2y is 6, positive 6, y squared. Ito na yung ating, ah, since meron tayong same term, pag combine natin yung dalawa, ito yung ating magiging final answer. 3x squared, o oh, 6xy plus 3xy is positive 9xy. Then, yung ating dulo, plus 6y squared. Ito na yung ating final answer. Then last one, ganun uli. Ito ay special case ng product. Since ito ay parehas ang ating variable x at parehas ang ating uh, constant 2. Ang pinakaiba lang ng dalawa ay magkaiba ang sign. Ito na lang ating multiply Una at una. Saka yung pangalwa at pangalwa. Tapos negative yung sign na ating magiging sagot. Halimbawa, x times x x squared. Tapos 'to, 2 times 2 4. Tapos negative 'yung ating sign dahil magkaiba naman sila. Ito na 'yung ating magiging final answer. Ganun lang guys ang gagawin doon sa ating task 1 sa Mathematics 8. Thank you.